tayo po'y dumako mamay na mga sa pinaka-importanting bahagi na ating gawain. Akin pong hiniling sa lahat, tayo po'y tumayo at ating pong igalang ang salita ng ating malapanginot. Ito po'y dadalhin ating bilang. Joshua Dominguez, praise God. Praise God, Bishop Ramil Kopecha. Tony Gahano. Praise God, magpray po tayong lahat. There's a minute, Father, there's Jesus. Thank you so much for being a part of our service. Kami um, yung Joy po, solemn song, testimony, giving. Most of all, tumubo yung amids, so praises to God. Uh, once again, si kami yung of grace. May God bless, forgive us. Patawarin mo kami sa inyong mga pagkukulang, pagkakasala. Naway, uh, pagpalaan mo yung mga salita sa so kanakin wala pong magagawa. Ikaw mag-unwind, ikaw magbabagbohat sa kaaway. The image of glory cast out from midst right now. Be blessed, one In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord. At uh, pinilit po tayo makabalik sa ating mga upuan. At pinapaabot po natin ating pinakamataas sa pagpupuri, pagsamba, pagluwalhati, pagparangal, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Isu Kristo. Palakpakan po natin ating dakilang Diyos. Praise God. And double honor to our beloved pastor, Will Israda Almeida, the prophet of our loving God. And we always uh, cherish and remember the blessed memories and teaching of our life, beloved Saint Pastor Lina si Almeida. To our beloved brethren, good evening. Beloved uh, visitors, kung mayroon man, welcome po sa gawain. Ang mga beloved co-workers, co-preachers, at sa ating mga beloved ordained preachers, at sa ating mga livecast viewers, sa p-viewings, lahat po nang naabot ating tinig, magandang magandang gabi po sa ating lahat. Minsanan pa po, palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. Shout verse the Lord! At kami um, na mahal, ngayon po ay uh, buksan po natin ating mga Biblia. At sundan po natin ang mga talata na ating babasahin o babanggitin abagat napakahalaga po ang salita ng Diyos. Ito po'y pagkain ng ating uh, spiritual part, ating kaluluwa. Um, kaya wag po natin palampasin no, ang uh, banal na salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Isokristo. At uh, salamat sa tindakilang Diyos sa araw na ito. Tayo po'y nandito para luwalati ng banal pangalan ng ating dakilang Diyos. At uh, ito po'y dakilang pagkakataon na binigay ng Mahal na Panginoon para sa atin. At uh, uh, hindi po basta-basta yung mamanahin po natin. Tandaan po natin yan mga kabatid. Ito po'y buhay na walang na pangako ng ating dakilang Diyos. At palakpakan po natin ating Mahal Panginoon. At ating pong topic ngayon about uh, created to become like Christ nilikha upang maging katulad ni Kristo. So tayo po nilikha ng Diyos mga mga, kabatid para maging katulad na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus Kristo. Atin pong uh, key verse from the book of Romans chapter 8 verse 21 for whom he he did for no he also did uh, destined to be conformed to the image of his son that he might be the firstborn among many brethren. Kenley, okay, Tagalog. Roma, Komandang 8, Antalatay 21. 29. O, 29. Sapagat kayo mga nang una pa'y kanyang nakilala, at tinalaga naman niya ang maging katulad ng larawan ng kanyang anak upang siya ang maging panganay sa maraming magkakapatid. Amen. Amen ang Diyos sa magpala sa kanyang banal na salita. To be conformed to, be, to the image of His Son. So, tayo po'y uh, itinalaga, sabi nito, uh, na maging katulad ng larawan ng kanyang anak. So, sino po itong anak? O lang iba, mga minamahal, si Jesus Christ. Kaya tayo po'y uh, nilikha upang maging katulad ni Kristo. So, napakagandang pakinggan po niyan, mga minamahal. Oh, no? so hindi basta-basta. So maraming mga tao ngayon na nais din maging katulad natin mga minamahal, lalo na nakikita po nila itong paglilingkod natin na talagang uh, ginagawa po natin yung mga bagay na hindi po nila nagawa. At uh, talagang ito po yung nakapagbibigay lugod sa ating mahal Panginoon at nakikita po nila dito kung paano po kumilos ang dakilang Diyos sa ministeryong ito at uh, hindi lamang po nila magawa dahil po mga minamahal ay uh, uh, nahirapan po sila. Maraming sumusubok pero hindi po nakapagpatuloy, nakapagpatuloy. Kaya napakapalad po natin, nandito tayo, patuloy tayong pinanghawakan ng mahal Panginoon, although yung iba sa atin na uh, naging uh, backslider, naranasan po nila ang mawalay sa piling natin dakilang Diyos. Pero uh, sila po'y binalik ng mahal Panginoon. Bakit? Dahil sabi ng Biblia, uh, mayroon pong pinili ang ating dakilang Diyos. Before the foundation of the world, kaya pinili na po tayo ng mahal na Panginoon. Kaya wag na po nating ipilit o pilitin na mawalay sa piling na ating dakilang Diyos. Mahirap kaya mga minamahal, hindi ka makapunta ng langit. Dito nga, pag hindi tayo nag-electric pan, ako, napakainit. Amen po ba? Shout praise the Lord. Oh, walang humpay na pawis siguro yung maranasan natin pag wala po tayong electric pan. Ilalo eh, na doon sa imperno. So, hindi natin makayanan yun. ay eh, napakapalad nga natin, ang dami ng tao sa daigdig, tayo po'y pinili ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating dakilang Diyos. Kaya ang tao ay tinawag at iniligtas po ng ating mahal na Panginoon upang maging gaya ni Kristo. Sabi nga nila, like father, like son. So, Christ is the exact likeness of God. Ay dapat yung pinakamaging ultimate goal natin sa buhay ay maging katulad ni Kristo. I mean po ba? O ma-develop ang ating mga karakter. So nais ng Diyos na sa ating buhay ang katangian na tinutukoy po dito sa banal na kasulatan. Itong uh, B attitudes. So mga minamahal, mababasa po natin ang, uh, dito po sa aklat ng Matthew, chapter 5, verse 3 up to 9. kay hindi, direct po dyan sa Tagalog. Matthew, kamarata 5, at alay 3 hanggang 9. Mapapalad ang mga mapagpumbabang loob sapagkat kanila ang kariyan ng langit. Mapapalad ang naghahapis sa pagkat sila'y aalwin. Mapapalad ang maamo at sapagkat mamanahin nila ang lupa. Mapapalad ang nagutom na nga uhaw sa katuhiran sapagkat sila'y bubusugin. Mapapalad ang mga mabagin ma ma sapagkat sila'y kahabagan. Mapapalad ang may mga malinis na puso sapagkat nakikita nila ang Diyos. Mapapalad ang mga mapagpayapa sapagkat sila'y tatawaging mga anak ng Diyos. Amen. Amen. Balakbakan po natin ang ating mahalang Panginoon. Ang Diyos mo magpala sa Kanyang banal na salita. So ito po ang nais ng Diyos mga minamahal sa bawat iyo sa atin. Mapapalad ang mapagpakumbabang loob sapagkat kanila ang kaharian ng langit. So, pag ikaw ay humble, mapagpakumbaba, so, hindi masabasta. Kasi, uh, sa'yo ang kaharian ng langit. Amen. Hindi naman siguro mahirap gawin yung maging mapagpakong uh, mapagpakumbabang loob. Kaya e dito, tinuturuan tayo. Hindi tayo tinuturuan na maging uh, pride bagkos maging mapagpakong uh, mapagpakumbabang loob. Mapalad ang nangahahapis no? Oh, sapagkat sila'y aaliwin. Mapapalad ang maamo sapagkat mamanahin nila ang lupa. Oh, pag maamo ka, magmamana ka. So sabi nito, mapalad ang mga nagugutom at nangauhaw sa katuwiran sapagkat sila'y bubusugin. Mapapalad ang mga mahabagin sapagkat sila'y kahabagan. So, dati, hindi tayo mahabagin. So wala tayo kalooy. Amen ba ba? E dito, binago na tayo ng mahal na Panginoon. Marunong na tayong mahabag sa ating kapwa. Kaya mapalad tayo. At tayo din po'y kahabagan. E, sabi nga ng Biblia, kung ano yung itinitanim natin, yun ang anihin natin. Kaya kung mahabagin ka, kahabagan ka rin. Marami ding ma mahabag sa'yo. So mapapalad ang mga malinis na puso sapagkat makikita nila ang Diyos. So mga mahal tayo dati, marurumi yung mga puso natin. Ayan, mapalad tayo, napabilang tayo sa ministeryong ito. Nilinis na mahal na Panginoon yung mga puso natin. Amen. So, pag malinis yung puso mo, magkikita mo ang Diyos. Amen. Kaya, ibig sabihin, pagdating ng rapture, kasama ka sa rapture. Palakpakan po natin ang dakilang Diyos. Ay, ayaw mo pa nun. Amen. Uh, ah, kaysa maiwan ka sa rapture, pupugutan ka ng liig. Amin na mahal, buti lang kung mapugutan ka at uh, mayroon ka pa rin uh, mamanahin, mga uh, kabatid, doon sa kaharian natin, mahalang Panginoon. O kung hindi, mamarkahan ka ng 666 so wala ka ng pag-asa, amin na mahal, so maging uh, na, uh, doon ka, itatapon ka sa uh, dagat, dagatang apoy, so walang katapusan na kahirapan eh dito mapapalad ang mapagpayapa mapagpayapa sapagkat sila tatawaging mga anak ng Diyos. Peacemaker. No, oh, dati mga minamala, tayo yung naghanap ng gulo, di ba? Eh dito, binago na tayo. Amen. Kaya eh, kahit magulo yung ating mga bahay, binabayaan na lang natin. Kasi binago na tayo ng mahalo Panginoon. Amen. Hindi na tayo naghanap ng away, naghanap ng uh, kaguluhan. Dito, hinahanap natin yung kapayapaan at nasumpungan natin. Balakpakan po natin ang dakilang Diyos. Si Jesus po ang uh, uh ng kapayapaan. Kaya yan po ang Panginoon natin na talagang nagbabago ng ating mga buhay. Kaya uh, sinong hindi maglilingkod sa ating mahal Panginoon. At nais din po ng mahal Panginoon habang tayo nasa paglilingkod na ito, nais sa mahal na magkaroon tayo ng bunga ng Espiritu Santo. Amen po ba? So ano po yung bunga ng Espiritu Santo? pagibasa Galacia, Kapitulo 5, versikulo 22 hanggang 23. Galacia, Kamarata 5, antara 22 hanggang 23. Darapat ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, katuwaan, kapayapaan, magpapinuhod, kandal loob, kabutihan, pagtatapat, kaamuan, pagpipigil, laban sa mga bagay ay walang kautosan. Amen. Amen ang Diyos ang magpala sa kanyang banal na salita. Love, joy, peace, long suffering, gentleness, goodness, faithfulness, um, meekness, temperance. So nine fruit of the spirit. Eh kung wala tayo dito, kung hindi tayo naglilingkod sa mahal na wala tayo niyan. Puro kaya mga mabubuting bagay yan. Puro mga mabubuti yan, mga minamahal. Amen po ba? Shout praise the Lord. No, so wala yan. Pagtatalikod, pagtumalikod tayo, Oh, mag-backslide, oh, tal talikod tayo sa ating mahal na Panginoon. Mawawala po yan. Mawawala itong pag-ibig. Wala ka ng pag-ibig sa iyong kapwa. Wala ng kagalakan. Oh, puro na kalungkutan. Gusto mo ng kalungkutan lagi? Oh, kaya eh, kung kaya mo ng kalungkutan, mga minamahal, dito sa paglilingkod natin, nandiyan yung kagalakan, nandiyan yung kapayapaan, ito po hindi mabibili. Amen po ba? So, walang kapayapaan na binibintah. Eh sa mahal lang po yan. Eh kung mawala ta si mahal, mahal eh wala na rin yung kapayapaan natin. Imbis na, na, mapayapa yung pamamahay natin, eh babalik yung dating kaguluhan. Hindi kayo magkasundo, magkakapatid, o sa iyong mga magulang, magulo, mga minamahal. Kahit nakalagay pa dyan, God bless our home. So, hindi po pala totoo. O dapat bin, bin uh, nilagay diyan sa pintuan, broken homes. No? Kasi magulo yung tahanan. Kaya dito, pag naglalingkod tayo, tama-tama po yung ibilalagay natin. God bless our home. Bakit? Pinagpala tayo na mahala Panginoon. Palakpakan po natin natin dakilang Diyos. So mawala po yung long suffering, gentleness, goodness. Mawala yun. Wala ng kabutihan. Faithfulness, katapatan. Wala na po yun mga minamahal. Hindi ka na tapat. So kahit sa yung pamilya, hindi ka na maging tapat. Kaya maging uh, sinungaling ka na. Everybody shout praise the Lord. Meekness, temperance, so lahat yan mga minamahal, mawawala pag mawawala ka sa mahal na Panginoon. Kaya e, dito, pasalamat tayo, nandito tayo, pabilang tayo sa tunay na gawain, mga minamahal, dahil sabi ng Biblia, mapapalad po tayo. Palakpakan po natin ating dakilang Diyos. Shout praise the Lord. Kaya ang maging gaya ni Kristo, ito po isang matagal na uh, proseso o unti-unting proseso. Hindi ito nakukuha agad ng biglaan. So ginagamit na instrument ng ating mahal na Panginoon ng kanyang, ng kanyang, salita, ang tunay na preachers o mga ngaral, mga urban preachers, lalo na pinangunahan po nating mahal pastor. So para mahubog po tayo at maging katulad po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Iso Kristo. E sabi nga ng Biblia, sanctify them through the truth, thy word istrot. Pakabanalin mo sila sa katotohanan. Ang salita mo'y katotohanan. Walakbakan po natin ating na Panginoon. Kaya mayroon pong three uh, responsibilities oh, three responsibilities of Christian to become like Christ. Tatlong bagay upang ang tao ay magiging kahawig ni Kristo. The first, we must choose to let go of all ways of acting. Kaya sabi, at inyong iwan tungkol sa paraan ng pamumuhay ang nakaraan ang dating pagkatao. At mababasa po natin from the book of uh, Episo, o Episo 422, kindly, Diyos, Tagalog. Episo, kamaradang 4 antara 22. At inyong iwan tungkol sa paraan ng inyong pamumuhay na nakaraan ang dating pagkatao na sumasumaan ng sumama, ayon sa mga kahalaya ng pandaraya. Amen. Amen. Ang Diyos ang magpala sa kanyang banal na salita. That he fought off concerning the former conversation, the old man. So, inyong iwan. Iwan daw po natin tungkol sa paraan ng inyong pamumuhay na nakaraan. Kaya mga nakaraan, nakaraan na. At ang dating pagkatao. Eh, dating pagkatao natin, masama yun. Di ba? Nagpatutuo tayo, dati-dati yung buhay natin masama. Iwag e na natin balikan yon. Iwan na natin yon. Amen po ba? Shout praise the Lord. So ang magnanakaw, sabi ng Biblia, ay huwag nang magnakaw. In Philippians chapter 4 verse 28. So sabi na Apostol Pablo, isang bagay ang ginawa ko, nilimot ko ang mga bagay na nasa likuran. Ito po yung ating father, uh, pattern, mga minamahal. Sulit no? So, kalimutan na natin yung mga nakaraan. Praise God. Kung ma-pride ka dati, ha, kalimutan mo na yon. Amen? Eh, sabi ng Biblia, Brethren, I count not myself to have apprehended, but this one thing I do, forgetting those things which are behind, and reaching forth unto those things which are before. Kaya e mga minamahal, si Pablo, dating soul of Tarsus, He became Paul. In Galatia chapter uh, 2 verse 20, uh, Galatia chapter 2 verse 20, I am crucified with Christ, nevertheless I live, yet not I, but Christ live in me, and the life which I know live in flesh, I live by the faith of the Son of God, who loved me and gave himself for me. Palakpakan po natin ating na Panginoon. And then Si John at saka si James, sila po yung tinaguri ang thunder, So naging teachers of love. No, binago na po sila ng mahal na Panginoon. Kaya katulad din natin dati mga masama tayo. Dito binago na tayo ng ating dakilang Diyos. Kaya kalimutan na natin yung dati nating pagkatao. Oh. Kaya si Sakios dating mandaraya, naging generous Christian. Amen. Everybody shout praise the Lord. Mandaraya si Sakiyo, kahit pandak, pero mandaraya yon. mga minamahal. Pero nung nasumpungan niya si Jesus Christ sa kanyang buhay, praise God, naging uh, generous Christian. Palakpak para sa ating mahalang Panginoon, kaya uh, kahit gaano kasama ang tao, pag lumapit sa mahalang Panginoon, praise God, ang Diyos ay uh, uh, kayang babaguhin ang mga taong dating masama. The next, we must change the way we talk. So dapat natin baguhin yung paraan kahit yung ating pananalita mga minamahal. Yung pananalita natin, dati lagi tayong nagmumura. Dati mga bad words yung lumalabas sa ating mga bibig. Ayan mga minamahal, baguhin natin. Palitan natin ng uh, itong spiritual na pananalita. Mga good words. No, hallelujah, praise the Lord. No, oh, dati nagmumura tayo ngayon. Hallelujah, praise the Lord na yung lalaw kailangan lalabas sa ating mga bibig. Amen po ba? No? So, wag na po yung mga salitang mahalay, yung mga bastos na pananalita. No? Puro na mga mabubuting salita yung lalabas dapat sa ating mga bibig. Na kayo ay magbago sa espiritu ng inyong pag-iisip. Sabi ng banal na kasulatan. Kung dati ang ating pag-iisip ay makasanglibutan, makas, maka, makalaman, or materialistic, o makasarili sa mga minamal, baguhin na natin. Amen po ba? Shout out to the Lord. As sabi ng Biblia sa Romans chapter 12, verse 2, Be ye transformed by the renewing of your mind. mag sa pamagitan ng pagbabago ng ating pag-iisip. Hindi, in uh, Tagalog. Mga Roma, kamara ng dose, Dios Diyos, kayo magsiayon sa salibutang ito, kundi mag-iba mag kayo sa ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti at kayaya at lubos na kalooban ng Diyos. Amen. Amen ang Diyos ang magpala sa Kanyang banal na salita. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. Praise Lord. So, maging spiritual minded na po tayo. In Colossians chapter 3. So, at ang kaisipan ng laman, sabi nga ng Biblia, ay kamatayan. At magkaroon ng pag iisip tulad ni Kristo. So yeah, siya po yung good example po natin dito. Kaya iniisip ang kapakanakan ng iba. Nagpakumbaba at maging masonorin. Amen. Yun po ang nais na mahal na Panginoon para sa atin. And then maging positive thinker po tayo. And the third, created to become like Christ, we must put on the character of Christ by developing new godly habit. So sabi dito, dapat ating ilagay, no? yung katangian ni Kristo sa pamagitan ng pagbuo ng bago. So bago na po yung buuhin natin sa ating buhay, yung makajos na ugali. Hindi na po yung mga makasanglibutan na ugali, mga kabatid. In Ephesians chapter 4, verse 24, And that he fought on the new man, which after God is created in righteousness and true holiness. Kindly. Epeso, kamarang 4, antara 24 at kayo magagbihis ng bagong pagkatao na ayon sa Diyos ay nilalang sa katuwiran at sa kabanalan ng katotohanan. Amen. Amen ang Diyos ang magpala sa kanyang banal na salita. Kayo magbihis ng bagong pagkatao na ayon sa Diyos na nilalang sa katuwiran at sa kabanalan ng katotohanan. E dito mga minamahal, uh, nandiyan po yung uh, katuwiran. Dati mga masama tayo, e, uh, dahil uh, nasumpungan natin ang tunay na gawain, eh dito tayo binago ng ating mahal na Panginoon. Pero yung iba, doon pinarana sa mahal na na mawalay o nag-backslide. Pero wala pa rin tayong kagalakan pag nandoon tayo sa paggawa ng sanglibutan na bagay mga minamahal. So, delikado din. Pag maabutan ka ng mahal na Panginoon, gumagawa ka ng mga bagay na hindi kaya sa mahal na Panginoon, baka hindi ka mapunta ng langit. Katakot-takot na bagay po yun, mga minamahal. Praise God. So, walang hanggang pag, walang katapusang pagsisisi yun. Everybody shout, praise the Lord. Kaya, nandyan yung kabanalan. No? Oh. Tingnan nyo, yung mga nagpatotoo kanina, halos backslider sila. oh narinig po natin, ano yung nagawa nila nung ito tumalikod? Di ba, puro kasamaan, naging worship yung kanilang buhay. Imbis, nasa kabanalan, wala nasa kabanalan. Amen? Oh. buti na lang, hindi hindi pinintulutan ng mala Panginoon na mapahamak. Kasi maraming napapahamak pag walang sa, wala ka sa kabanalan eh. tanungin mo yung mga nasa bilanggoan, anong dahilan Brad, bakit ka na, nakulong? Walang ibang sabihin dahil sa kapitbahay namin, natukso ako. Kasi maigsi yung shirt pad. Natukso ako, na-rape ko. Eh kaya, yun mga minamahal, napapahamak. Minsan na balitaan, mabalita, may babalitaan tayo, di ba? Gita natin sa mga newspaper, sa mga television, mga balita. Nirep, pinatay. So katakot-takot pag wala tayo sa mahal na Panginoon. Amen po ba? Shout praise the Lord. Ay, salamat sa mahal na Panginoon yung nagpatotoo kanina. Mga minamahal, hindi sila napahamak. Kahit backslider, iniingatan pa rin ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating dakilang Diyos. Shout praise the Lord. Uchi on the Lord Jesus Christ. Sabi ng Biblia, sapagkat ang lahat ng binabautismuhan ay ibinihis na si Kristo. Kaya kung hindi ka mabautismuhan, hindi mo mabibihis si Kristo. Ay e mapalad tayo na nabautismuhan sa totoong gawain ng Jesus Miracle Cosid. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi ng Galatians chapter 3 verse 26 up to 27, For ye are all the children of God by faith in Christ Jesus. For as many of you as have been baptized into Christ have put on Christ. Kindly, Tagalog. Galatia, Kamaranan 3, Antalay 26 hanggang 27. Sabagat kayong lahat ay mga anak ng Diyos sa mga magigitan ng pananampalataya kay Kristo Jesus. Sabagat ang lahat na sa inyo'y binatismuhan kay Kristo ay ibinihis si Kristo. Amen. Amen ang Diyos sa magpala sa kanyang banal na salita. Sabagat kayong lahat ay mga anak ng Diyos. Mga anak na po tayo ng Diyos. Amen po ba? Shout praise the Lord. Praise the Lord, mga anak ng Diyos. Eh, yung iba, kaninong anak? Everybody shout praise the Lord. Ayan, mga anak tayo. Mga minamal, pag anak ng Diyos, so mayroon tayong tinatawag na godly habit. So, kailangan magpuri, praising, nandiyan yung prayer, fasting, soul winning, holiness. So, yun po ang mga gati, uh, godly habit. So, tandaan po natin yan, mga minamahal. Praise God. Ipamuhay ang kanyang kabanalan, katuwiran, katutuhanan. Kaya, sabi nga, walang taong naliligo at nagbihis pagkatapos ang isinusuot ay ang kanyang marumi at mababahong damit. Amen po ba? If any man be in Christ, he is a new creature. Kaya, ang mga tao na walang pagbabago... Uh, ay mga taong walang takot sa Diyos. So mawawala yung takot sa Diyos. So paano yun, mga minamahal, pag mawala ka sa mahal Panginoon, wala ka ng takot sa Diyos, ibig sabihin, magawa mo na yung mga bagay na hindi kinalulugdan ng Diyos. So kung pahintulutan ng mahal Panginoon, mapapahama ka, so yun ang delikado, mga minamahal. Oh, so delikado. Pride and uh, arrogance and the evil way and the proud mouth do i hate sabi ng Mahala Panginoon in Proverbs chapter 8 verse 13 ang pagkatakot sa panginoon ay ipinagtanim ang kasamaan kapalaluan at kahambugan ang masamang lakad at ang masamang bibig ay aking ipinagtatanim eh galit ang Mahala Panginoon diyan mga minamahal sa mga masamang gawain kahit nga yung uh, bibig natin mga minamahal uh, magsalita ka ng masama galit ang Mahala Panginoon diyan Everybody shout, praise the Lord. Kaya wag na nating balikan yung mga dati nating pagkatao. Hindi po yun kinalulugda ng mahal na Panginoon. Patuloy tayo sa paglilingkod hanggang sa pagparito ng ating mahal na Panginoon. Amen? Dahil uh, hindi basta-basta yung mamanahin natin. Tandaan po natin, no, buhay na walang gan sa piling ng ating dakilang Diyos. Ayaw mo minamahal, mayroon tayong kapatiran doon sa Mindanao. Ayun na backslide siya, bumalik lahat ng kanyang bisyo. Ay ang nangyari, nahirapan kahit may trabaho mga minamahal, nahirapan kasi lalo na pagdating ng makaramdaman, wala nang malalapitan. Punta ng hospital, malaking gastos, pag uwi halos wala nang ubos lahat. Amin mahal. And then, yung husband, balik na lahat ng mga bisyo. Ay hindi na makapagsamba. Ay anong nahirapan na sila sabi ng uh, Belavi Dohaip parang lahat ng bisyo mo bumalik na yata. Dapat babalik na tayo sa Jesus Miracle Cousin. Ay uh, wala kahit wala tayo sa Jesus Miracle Cousin. Nahirapan tayo hindi katulad dati nandoon tayo sa Jesus Miracle Cousin. Ang ganda yung takbo ng buhay natin. Nandyan yung kagelakan uh, kagalakan, kapayapaan. Lahat, kung ano yung pangailangan natin, hihingi natin sa malapangin, bibigyan ng malapangin noon. Namantala ngayon, nahihirapan tayo. Sabi niya, hindi, hindi tayo babalik doon. Ang layo ng simbahan. Dito lang tayo, kung gusto ka, babalik tayo sa dati nating simbahan. Kaysa babalik tayo sa Jesus Miracle Cosid, ang layo. Ang laki ng expenses natin. Dadalo tayo ng Friday, dadalo tayo ng Sunday. Ayaw mga minamahal, ayaw talaga niya. Kaya nung kinagabihan, nung siya ay nanaginip, bumalik siya sa dati niyang simbahan. Doon siya nagsamba sa kanyang dating simbahan, sa kanyang panaginip. Pero nakapagtataka mga minamahal, bakit yung logo ng simbahan nila, Jesus Miracle Cusit? Eh doon siya napaiyak mga minamahal. Umiyak siya ng iyak, bakit sa simbahan nila na dati, hindi naman Jesus Miracle Cusit yun? Bakit Jesus Miracle Kusid yung logo? Kaya gumising siya, mga minamahal, daming loha ng kanyang mga mata. Kaya ginising na yung kanyang beloved wife, sabi niya, Love, tinawag na tayo ng mahala Panginoon. Pabalikin na tayo sa Jesus Miracle Kusid. Nakita ko sa aking panaginip ang logo ng Jesus Miracle Kusid. Kaya sabi ng beloved wife, sabi ko nga sa iyo, ibabalik na tayo. At bumalik sila, mga minamahal, Sunday lang sila magdalo, Sunday service. Ayaw nilang mag-overnight. Kaya e ang nangyari, pinaalalahanan sila ng Mahal Panginoon kasi sabi nila, Sunday lang tayo dadalok, babalik tayo. Pero Sunday lang kasi mahirapan tayo sa expenses, pamasahin natin ang layo. So, sige, sabi ng Bila Bila, sige, Sunday lang. Malik na sila, Sunday, mga minamahal. Pero ang nangyari, pinaalalahanan ng Mahal Panginoon, yung bunsong anak nila, every Friday, hindi makatulog, nagkasakit, mga minamahal. Every Friday, buong gabi, nagbabantay sila, hindi makatulog yung bunso nilang anak. Eh doon sila nag -decide. sabi nila, balik na tayo kahit Friday, magsamba na tayo, bahala na yung expenses. Basta walang karamdaman itong anak natin, mahirap mag-alaga ng may karamdaman. Eh bumalik sila mga minamahal. Pagdalo nila, first Friday nilang dalo, nakatulog yung kanilang anak, mga minamahal, hanggang magdamag. Everybody shout, praise the Lord! Pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Kaya mapalad tayo, napabilang tayo sa tunay na gawain ng ating mahal na Panginoon. Palakbakan po natin ating dakilang Diyos. Shout, praise the Lord! Hallelujah! Kaya pinili tayo ng mahal na Panginoon. Patuloy tayo hanggang sa kanyang pagbabalik. Pasalamatan natin ating dakilang Diyos. Sa dami ng tao sa daigdig na ito, isa tayo sa mapalad dahil pinili tayo ng ating mahal na Panginoon. Malakas sa palakpak para sa ating dakilang Diyos. E eh, sa mga oras nito, tayo po isa-masamang tumayo, mga minamahal. Uh...